Ah, malakas na tayo ngayon eh, bagyo eh. 7 viewers, hello po sa inyong lahat. Magandang gabi. Kamusta kayong lahat? Ako lang kasi mag-isa dito sa bahay, ano? Wala akong kasama. Solo life. Galing sa trabaho, dito lang. Boss! Bossing! Shout out sa'yo, bossing. Marvin Castro. Hello, good evening sa'yo. Salamat, boss, magbisita. Ano daw? May yung Andrian, call me. Good evening po sa'yo, idol. Oh, boss, malakas talaga. Simula pa kaninang umaga hanggang paggabi pa nga eh. Maghapon, tapos ngayon, gabi ulit. Oo nga eh, bagyo eh. May bagyo kasi. Kaya nga, dito din. Anong lugar nyo? Ako nasa Cavite. Cavite kami, Cavite. Bagyo na nga eh. Kaya nga eh. Manila. Ingat kayo, QC. Masbate. Uy, Masbate, ingat ah. Bicol din. Di ba ang Masbate Bicol din? Bicol din ako. Pero nandito kami sa dito kami sa Cavite. Dito ako natatrabaho sa Cavite. Sige, Michael. Salamat. Salamat sa pagbisita. Salamat. Salamat sa inyo. Paalam. Sa 13 Martires. Dito naman sa amin, malayo naman dito sa baha. Ang ano lang dito, yung hangin. Malakas ang hangin dito. Malakas. Hangin na nakakatakot dito. Mga kaibigan, salamat sa pagbisita. Thank you, thank you. Ang problema ito kung mag-brown out. Sabagay, dito din naman nagba-brown out na Two viewers, hello. Inisip ko na ako, nagbasa ka rin na ulan na.
sa akin walang highlights.